Hello guys, hello mga mamshi. Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan guys, kapi-kapi muna tayo. Medyo ano pa, maaga pa. Nagkamali ngayon timpla ko dahil nagtimpla ko ng kape puro. Tapos, dun sa anak ko is gatas. Yung gatas na itaktak ko rin dito sa kape ko. Kaya ang nangyari tuloy is kapit gatas. Kapit gatas. Ayan guys, meron pala ako i-share sa inyo. Bali, hindi ko na na-unwrap sa inyo dahil kagabi binuksan ko na siya. Ayan. Tcharan! O, diba? Ayan, o, diba? Ginamit ko na siya kagabi dito sa may harap namin, pero hindi ko sinasadya yun na magagamit ko na siya agad dito sa harap, dito sa may perahan dahil medyo madilim dito banda. Ayan siya, oh, di ba? Oh, ang liwanag niya. Pero yung ginamit ko siya maliwanag. Ginagawa mo. Diba, parang disco lang. Ayan. Ayan guys. Bale, unang-una ko talagang napanood. Parang ano, yung kay Ate Rose and Dave, parang iba yung sa kanila. Tapos ito yung napanood ko is kay Mami Park. Tapos sunod si ST, yan si Rose Jam 11. Pero, ayan, magkatulad kami ni Mami Park. Kasi yung kay ST is, ano, medyo, ano siya, wala siyang solar. Ayan. Pero hindi naman ako nag-expect na, ano, magagamit ko to dahil unang-una, wala tayong araw. Tsaka hindi ko alam kung gagana talaga to. Kasi ito lang talaga yung nakuha ko na medyo mura-mura na pwede ako mag-shipping fee. Kasi walang mga shipping fee kapag isa lang. Kailangan umabot ng 200 plus, 249. Sabi ko kasi kung dalawa yung kukunin ko, baka ma-stack lang. Kasi dalawa na yung na-order ko, pinag-cancel ko lang kasi yun nga isip ko, baka ma-stack lang. Nagsisituloy ako ngayon, dapat pala dalawa na lang talaga kinuha ko dahil gusto ng ate ko, gusto pala ng ate ko. Yan. Ang binayaran ko rito is 135 pesos kasama na yung shipping fee. O, diba? Basta nagamit ko na siya, maganda. Tapos yung ate ko sabi niya gusto niya. O, diba? Ayan siya. Emergency light. Sabi ko nga nagamit ko na siya kagabi dito banda rito sa may pirahan dahil medyo madilim dito banda. Kagandahan niya is sinasabit lang siya. 'Di ba meron namang mga emergency light na flashlight na rechargeable din. Pero ito kasi style bumbilya, 'di ba? Isasabit mo lang siya. Tapos meron din ako i-share pa sa inyo. Ayan, ito siya. Hindi naman ito masyadong ano, pero gagamitin ko kasi. Hindi naman ito masabing gamit sa tindahan dahil ano, basta ako gagamitin ko siya. Ayan, tiyan, 'di ba? Meron akong kinuhang pang tatak. Ayan siya, oh, 'di ba? Tapos ink, ayan. Ito ay ano lang to, 15 pesos. Ito naman ay 35. And then yung bali dalawang ink yung kinuha ko. Dapat pala magkaibang kulay. Tapos ito, bali binuksan ko na siya kagabi. Ayan, tiyan. 'Di ba? Maliit lang talaga yung pinili ko para hindi matakaw sa ink kasi merong small, medium, large. Ang pinili ko is small. Ayan siya, o, diba? Para maliit lang siya, hindi siya masyado makinain sa ink. Oh, ha? Hindi ko pa ito na-try. Try ko nga. Oh, yun, may ano na siya, may ink na. Tapos tingnan natin, try ko. Ang aga-aga, pinagpapawisan ako. Ayan siya, oh, ha? Oh, ha? Bali, sinet ko na to kagabi. Nilagay ko na sa date ng September 1. Ayan. Try ko nga. Ayan siya. Kaso wala akong papel. Ayan. Okay siya. Ayan. Natry ko na. Okay. Diba? Hindi ko lang may pakita kasi nakadikit yung papel. Ayan siya, diba? September 10, 2021. September 10.
September 1. Ayan siya. Maliit lang siya. Ayan. Ito yung pinakamura kong nakita. 35 pesos. 35 lang siya. Tapos maliit lang talaga yung kinuha ko para hindi matakaw sa ink. Yun lang guys. Thank you for watching.